O ano, ready na po ba kayo? Hindi po pang araw-araw itong niluto ko, mga kaibigan. Pag nakakaluwag kayo, kaya may okasyon. O ito ay consider nyo. Pinagsama-sama ko po ang sugpo, ang tause, ang kikiam, at saka rice noodles. Basta mag-enjoy na lang po kayo dahil yung link naman dun sa recipe, lagi kong inilalagay dun sa taas at baba nitong video. Panalo to! Lutuin po natin yung noodles. Kahit na ano namang noodles ang gamitin nyo, okay lang. So magpakulo kayo ng tubig at saka lutuin nyo yung inyong noodles. Painit tayo ng mantika tapos lagyan po natin ng luya. Pagkatapos ng luya, dinikdik na bawang. Lutuin po natin yan hanggang maging mabango. Maglalagay po tayo ng kikiam or Chinese sausage. Hiwain nyo ng maliliit, tanggalin nyo yung konting skin at ilagay nyo sa kawali. Alam nyo yung iba, kinakain ito ng hilaw, inuulam sa kanin. Lutuin nyo muna bago nyo kainin. Ano? O gamit tayo ng tause. Hugasan nyo muna yan ng malamig na tubig. Tapos maglagay kayo ng konti. Huwag yung lagay yung isang buong lata at masyado namang aalat. Yung iba nga, chinachap ng konti. Ako rin, ginagawa ko yun. Haluin po natin yan at tustahin kasama ng ibang ingredients sa kawali. Malaking hipon po ang mga ginamit ko. Hindi ko tinanggal yung ulo tsaka yung buntot kasi maganda sa presentation yun eh, pagkasama sa dish. Pero po yung shell nung katawan, tinanggal ko. I-save nyo yun para sa palabok sauce. O, tapos ilagay nyo na yung hipon sa kawali at lutuin nyo. Madaling maluto yan. Then, ilagyan ko po ng broccoli. Alam nyo naman, mahilig tayo sa gulay. Hanggat maisisingit, maisisingit. Alam nyo, ito pong broccoli na ginamit ko, pre-blanch na po ito. Alam nyo ba, ibig sabihin ng pre-blanch? Ilulubog nyo po sa kumukulong tubig ang mga gulay. Pagkatapos, ididiretso nyo sa malamig na tubig na may mga yelo. Ano ginagawa nito? Para ma-retain po ang kulay ng gulay, ang texture at ang freshness. Crispy pa. Okay, back to cooking. Halfway through, let's add 2 tablespoons of real mayonnaise. Konting mayonnaise lang po ang ilagay nyo just to make it a little creamy. Tapos use medium heat dahil baka masunog ang hipon. Huwag nyong kakalimutan ng paminta o pwede rin ng hot sauce. Madali ang luto na po ito dahil halos luto na yung inyong hipon. Create a little space sa gitna pagkatapos ilagay nyo po yung inyong nilutong noodles, yung rice noodles. Pero kahit anong noodles ang gusto nyo ilagay, kahit bihon, kanton, go! Masarap yan! Tong! Wala pong sabaw ito ha, kung mapapansin nyo, makintab, mamantika. Yung po kasing lahat ng mantika nung Chinese sausage, yung kikiam, lumabas. So as you toss the noodles with the rest of the ingredients, makikita nyo, ang sarap po, mabango pa yan. Bago nyo patayin yung apoy, ilagay nyo na yung dalawang binating itlog. Halo ng halo para sumama yung itlog dun sa mga ingredients. Mahina ang apoy and sa ilang saglit lang, turn it off, tapos! Paminsan-minsan, pag inaalaw po ng budget natin o may konting celebration, okasyon, try something new. Try this. Sana po nag-i-enjoy kayo sa mga pinopost ko. Si Ron Bilaro po ito. And I'll see you again sa susunod kong video. Alright? Bye everybody.